Kahon-kahon ng dynamite firecrackers, sinturon ni Judas, 5-star, firecracker case at firecracker fuse. Ilan lamang ito sa mga paputok na nadiskubre ng mga otoridad sa isang manggahan sa liblib na bahagi ng Barangay Malabago sa Calasiao, Pangasinan noong Sabado, December 13. Ang mga ito natuklasan matapos isumbong ng isang concerned citizen. Sa may manggahan po, nung pagdating ng tropa po, wala na po yung mga tao. Pero yung mga items po nandun po. Ang ginagawa po namin ay nakikipag-coordinate kami sa mga barangay po. At kung sakaling meron pong ganun na mangyari na may anomalya po, yung paggawa ng pinagbabawal na paputok, dapat isampun po kami para maksyonan po natin itong mga maling gawain po. Ang mga ito posibleng inabandona. Ang mga paputok nagkakahalaga ng 25,000 piso at ipinasakamay na sa Pangasinan PPO. Iniimbestigahan pa kung sino ang may-ari ng mga nasabing paputok. Kaya naman, sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon, mahigpit na binabantayan ang paggamit nito, lalo't ang probinsya ang nanguna sa may pinakamataas na kaso ng firework-related injury sa buong Ilocos Region sa pagsalubong ng taong 2025. 46 na kaso ang naitala noong nakaraang salubong sa Bagong Taon. Kagaya ng ginawa po natin last year, may mga kanya-kanyang municipal ordinance po ang ating municipal town or i-strict implementation po natin. Maliban sa paputok, may babala rin ng Pangasinan PPO sa mga gagamit ng boga. May designated area kung saan sila po ay magbebenta. Other than that, huhulihin po natin. So, strict implementation po natin. Ang paggawa, pagbibenta at pagpapaputok na walang kaukulang permit ay tahasang paglabag sa Republic Act No. 7183 o an act regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ang sinumang lalabag dito ay mapapatawan ng hindi bababa sa 20,000 hanggang 30,000 piyansa at pagkakakulong ng hindi bababa sa 6 na buwan hanggang sa 1 taon. Pinapayuhan na lamang ang publiko na manood ng community-led fireworks display at paggamit ng alternatibong pampaingay. Jose Robert Inventor, RNG News.